Alam mo, lahat ng dumaan sa ganyang mga pagkakataong ganyan, alam ang mga galaw ang ganyan. Kaya huli-huli ka, girl. Maganda eh, yung pag ganun pa lang sa ilong. Ah, yung lahat. Ganun ba siya? Wala ganun ba siya? Sa video yung na, sa video ni Maharlika, ang haba ng hagot. Yung gumana siya. Saan? Yung binati niya siya, hi Maharlika. Hi Maharlika, I'm just kinemic. And then, yung hagot. Tapos, ang pakit. Ito yun nga, papanood nyo nga. Hindi ko napansin niya. Hindi kasi yung pinote yung hi Pebbles, tapos nag-Maharlika challenge siya. Pebbles challenge si Maharlika na. Uh-huh. Pinost niya naman yung kanya, yung, tapos naka-hashtag pa nga, Maharlika challenge. Mm-hmm. Ay, isa siya, parang ganun. Kasi di ba parang ugaling-ugaling nito ni ano ni Lisa na nagse-send ng mga videos. Yes, oo. Ayun. Ay, hindi. Hindi yan. Sa Maharlika Network. Ang haba ng hagod na. Agad ang sinabi ko. Tapos, minessage ko ng mga dati ko mga anak-anak na nagkaganyan, nagkoko-cash. Sabi niya, Madira, si Smugs, ano ha, batak ng time na yan ha. Sabi ko, napansin niyo rin. What's sa reels? Kasi hindi ako. Ito. Hi, Maharlika. How are you? I got your message. I'm here now in Baguio. I'm taking a long break. I need to take long walks and think how the next 6 years are going to affect my life. But I just want to say hi to you and wish you well. I don't know when you're leaving. I'm going to stay for a couple of days. So if I don't get to see you, I just wanted to thank you for taking that long trip to the inaugural. I hope it was worth your time and I'll see you soon, okay? Thanks. Thanks for all your help. Bye-bye. Ba't ano? Eh, kasi baka naman sabihin nila, eh, hindi naman yun, no. Hindi naman yun. Manirisim yan ng ano? Manirisim ng gumagamit yan. Ganito kasi yan. Kaya nga napansin ko, yung isa naming, isa sa member namin dati nila, isa sa mga kaibigan namin, nung nagla-live na siya, mahilig na siyang... Emblematic na siya. Hindi, linulunok yung lema. Tapos, gano'n ang gano'n sa ilong. Yung... No. Sabot, ay tangina, gumamit to. Gumagamit to. Kasi ganito yan. Ang kokash, explain mo sa inyo. Tagal mo na dyan. Si Lance, hindi kasi gusto ko lang sabihin, Lance Lee, ano na po kami, bago na po religion namin, kami na po ang tamang anti-China. Huli ka na po sa balita, tamang anti-China na po kami. Tagal mo na dyan si Lisa. Mm-hmm. Ayan, tapos ganito. Ang kokash po kasi, hindi katulad yan ng po kasi, umuusok. Wag mong buuin kasi baka ma-report tayo ng ano, promotion. Ang bato, umuusog yan. So, hindi mo man siya padaanin sa ilong kahit sa bibig lang, matik yan pumapasok sa katawan mo. Hindi tulad ng kokash. Ang kokash, dadaan sa ilong mo, papasok sa loob, pupunta yan dito. Pag dinura mo, kaya gagawin pa dyan eh. Grabe yung gahak mo, tatalakan ka ng kasama mo. Alam mo kung bakit? Dinura mo yung kokash. Lululin mo siya dahil hindi yun plema. Kaya pala grabe ang makagahak. Makagahak? Di ba gano'n yung pagkagahak niya? Hindi tinudura. Sayang. Dahil kapag ang kasamahan mo, mga magagaling gumamit. Alam mo, hindi pumasok sa isip ko yan. Kasi hindi ko na maka... Kasi nalokan na lang ako na sinasabi mo, gahak ka ng gahak. Pero yung pa siya nililink noon sa ano... Kokash. Kasi diba nung inaway mo siya noon, yun ang isa sa mong ano mo sa kanya, gahak ka ng gahak, tapos nilunod mo. Pero hindi mo pa siya nililink. Tapos ngayon, naisip ko nga, ay, ako nga no, na parang gahak ka ng gahak. Ay, super na-offense sa'yo. Saka, yung mga mulangot sila, ay, na-offense sa'yo, kasi sabi, gahak ka ng gahak, tapos nilunod mo. Hindi ko nagsabi noon, si Pebbles nagsabi noon. Siya yung nagsasabi. Pero nga, sabi ko, kasi wala naman siyang ganun before eh. Di ba? Wala. Diba, kaya nga, 2016, 17, magalas kami magkasama sa ano, live ah. Wala naman siyang ganun. Na yung manirisim niya, kasi hindi ko ini-expect na, matagal sila magkasama sa isang bubong for almost 2 years, biglang pumasok sa utak ko na, napadaan kasi yung video niya, pinanood ko sa po. Ay, putang ina, gumagamit to. Nung nakikita ko na dumadaan siya, tapos gumagano sa ilong, ay, gumamit to. Kaya hindi pwedeng mawala sa sirkulasyon
si Barney kasi maraming lalabas. Mm-hmm. Ay, sandali. Meron pala akong kwentong barangay. Anong barangay gusto mo? Anong barangay gusto nyo, Nay? Barangay... Barangay Walt Disney? Ay, hindi. Barangay Hut-Hutan? Hindi. Ano? Barangay ano? Yung barangay na lang na ano? Yung may manikurista na madaldi. Ay, yung barangay namin ulit. Okay, yung barangay namin. Yung barangay niyo ulit. Okay, yung barangay namin ulit. Kasi si Joey nakapunta ng barangay namin. Si Nay hindi pa nakapunta ng barangay namin. So, sa barangay namin, merong ano, merong isang pamilya. Lahat naman ng barangay may pamilya, no? Pero ito kaiba sa itong pamilyang to, no? Kasi itong pamilyang to is, hindi mo malaman kung pamilya ka na sila. So, ngayon, dun sa pamilyang no, may mag-asawa. Mm-hmm. Tapos, yung lalaki na involved sa isang krimen. Mm-hmm. Anong krimen? Basta krimen, no? Basta krimen siya sa barangay namin, no? Mm-hmm. Tapos, iimbestigahan ng ano, ng mga tanod. Ewan ko, parang nangdako ata ng panty ng kapitbahay. Parang ganyan. Tapos, imbestigahan siya. Sabi, kasi nga, syempre nagreklamo yung kapitbahay namin na nawalan siya ng panty, no? Mm-hmm. Tapos, sabi na, ang suspect, yung lalaki. Okay. So, ngayon, pinatawag sa barangay, sa tanod. Eh, yung mga tanod, isa sa mga naging, sa mga tanod pala, isa pala sa mga kagawad, ay kapatid na babae nung biktima. Lalaki. Nung lalaki. Mm-hmm. Oo. Ngayon, itong kagawad na to, magkagalit sila nung ano, nung asawa nung lalaki. Okay. Nung magkagalit talaga sila. Yung bilang. Magkagalit talaga sila. Magkagalit yan. Tapos, all of a sudden, tinawagan daw nung ano, nung babae yung kagawad. Mm-hmm. Mom. Tapos hindi sinasagot daw ni kagawad. Yung phone. So, tumawag sa iba. So, parang ang request, girl, pumunta ka naman dun sa ano, sa Charva, sa hearing ng kapatid mo na inaakusahang nagnakaw ng panty. Ipatunayan mo na hindi siya magnanakaw ng panty. Brief lang. So parang ganon. Kasi syempre, no, kahihiyan, alam mo naman, no, sa barangay namin, conservative, nakakahiya yung, alam mo, nagnanakaw ka ng panty. Ano mo sa panty? Syempre, doon din. Oo, syempre, ano magiging hearing yan sa barangay, Joey, no? Bakit ka nagdakaw ng panty? Mm-hmm. Ano tatanungin? Anong sasagot mo kung ikaw yung lalaki? Pwede mo bang sabihin na inaaway ko? Sinisingot ko po yung panty. Uh-huh. Pwede bang ganyan? Iniwala ko po sa jowa ko. Iniwala ko po sa jowa ko yung panty. Anniversary. So, talaga sa barangay namin. Ikaw ba, Joey? Kamusta ang barangay ninyo? Ano? Wala ka kung ano. Masyadong kwento sa barangay namin eh. Ngayon. Ata? Mm-hmm. Well, ang doon sa barangay nung merong ano, nangyaring tsuktsakan, jumbagan at ginuman. Ang kwentong barangay is that yung mga opisyales, yung mga mayordomo nung summer house, eh nakikipag-usap sa mga iba't ibang ano ba? Ikaw. Sa ibang tindera ng ano? Oo, sa ibang tindera ng candy. Ganon. Kaso nga lang, ang sabi nitong mga mayordomo ng summer house, oy, kada candy na mabibenta ninyo, ha? Piso ang sakin. Oo. So may isang nakabili ng 96 pieces ng candy. So 96 million. 9.6. 9.6 pesos. Nabukong 1 million. Oh, yung nakulimbat ng isang mayordomo. Oo. Isang mayordomo, bukod pa sa... Sasakyan? Oo. Ayun. Na ipinangalan na sa barangay nyo. Grabe naman yan sa barangay mo, Joey. Oo. Ay, oo. Grabe itong barangay parang na to. Kotong dito. Barangay Kotong nga tawag dito. Oo. Barangay Kotong. So, yung barangay na nag-jijinuma, nag-jojombaga, at saka nag-jajantutan. Barangay Pilathom yun. Oo. Itong barangay na to, barangay Kotongan din. Diyos ko. Nakakalaka yung barangay Pilatong, ano? Mapakatsya ka kahit saan gusto. Ayun. Grabe. Oo. So, talagang, sa totoo lang, itong punong barangay nitong barangay na to, gusto ko na siyang maano, gusto ko na siyang ma... Ito nga, wala na daw kasing pera, yung pinakapuno. Mm-hmm. So, merong endorsement, parang meron siyang gustong, ano, parang gustong iproyekto sa barangay nila, na makakailangan siya ng mga 8 million. So, nangihingi ngayon sa mga tindera ng
pera para ma-endorse yung project nung ano, pinuno-puno ng barangay. Kasi bago sila magbenta ng candy, kailangan nila ng mga permit. Oo. Kasi syempre, di ba, hindi ka naman po pwede magbenta na lang ng candy. Kasi alam mo yung mga barangay, sensitive yan sa mga products na ipapasok mo sa barangay, di ba? Okay. So hindi ka pwedeng magbenta ng candy kasi kailangan na-test pa yan kung safe ba yung candy for public use, ganyan-ganyan. Pero ito, parang ito mga mayordomo, hindi, sige, ako nang bahala sa'yo. Benta ka na. Ah, iba pa yan. Iba pa yan. Ay, ibang barangay pa to. Hindi, ibang issue pa ng barangay yan. Mm-hmm. Iba pa yung sinasabi kong endorsement ng gusto magtayo yung sari-sari store na kakailanganin niya ng 8 piso. So, nabigyan na siya ng 4 na piso to follow na lang daw yung 4 na piso. Mm-hmm. Sa tingin ninyo, anong mangyayari sa hearing mamaya? Ay, oo. Yan ang dapat natin pag-usapan. Tingnan natin kung mababago yung pagtatanong ni Bato, yung the way na kung paano siya magtanong, kung magiging mabigat ba, kung bibigatan niya ba yung mga tanong. Hopeful ka na magiging positive yung result bukas. Kasi napahiya na siya. Para sa akin, ako sa tingin ko, parang hihigpitan ni Bato yung pagtatanong bukas, saka sisipot yung mga wala nung unang investigasyon. Mm-hmm. Anong sa tingin nyo ang gagawin ni Maricel? Ayun ang ano. Actually, sinasabi ko pa kay Joy kanina, Maricel's best friend is one of my best friend. May message ko siya, yung best friend ko, na sana si Inay umamin na. Alam ko namang mahirap umamin, pero sana para sa bayan. Ay, kilala ko yung best friend mo na yan. Oo, oh, as in, magkaibigan sila. Mm-hmm. Kilala ko nga yan. I think, Becky Sor. Okay, yan. Oh. Tapos ayun na, pero hindi siya sumasagot. Sabi niya, alam ni nanay yung gagawin niya. Alam ni inay yung gagawin niya. Sabi ko, it's her time to shine. Malaki maitutulong niya sa mga Pilipino kapag sumamit siya, gano'n ganyan. Tapos hindi sumasagot yung BFF ko kasi syempre ayaw niya rin maipit, di ba? I think, well, hindi natin alam kasi ako feeling ko magde-deny si Maria eh. Feeling ko magde-deny. Feeling ko magde-deny. Ako nagdadasal na sana huwag siya mag-deny. Feeling ko pero, magde-deny. Pero the thing is, kung mag-deny siya at lumabas yung confidential informant, patay siya. Yan siya. Saka hindi, pag dinugtong-dugtong, saka, ano yan. Therefore, puputaktiin niya. Therefore, kung ako kay Maria, ang pinaka-plausible action niya is umamin siya. Umamin siya na naging Addictus Benedictus siya. Pero, idadanay niya, nakasama niya sa Pinipig Crunch Festival. Pero si hindi niya maibig si Kuya na. Eh, pero yung paano nga lumabas yung confidential informant? Eh, hindi nga rin natin. Kasi ano, hindi rin natin alam kung anong hawak ni Maharlika. Sabi niya, hindi lumabas yung picture. Oo. Pag lumabas yung picture, kasi di ba lima daw yung picture na yun? Oo. Alam mo, Sas, na iniisip ko yung lima yung pictures, tapos iba-ibang venue, iba-ibang bahay. Mm-hmm. Sabihin na natin katulad nung nasa Japan ako, akala din tayo sa bahay niya naman mag-keme, ha? Oo. Pero parang ako message. Bahay yan. Iba-ibang bahay yan kasi iba-ibang host naman yan kasi, Nay. Parang di naman natin alam. Mm-hmm. In-house. Ay, sa barangay namin, eto na nga. Meron palang kwento sa barangay. May barangay kwento ka pa. Sige, Nay. Yung sa barangay namin, ano, nung kabataan namin, meron akong dalawang kaibigan na mag-jowa. Babae at lalaki to. Tapos, yung hombre, natutong mag-jowa. Ay, natutong mag-addict. Ay! And siya. Tapos tinuruan niya yung jowa niya, nakaibigan ko rin. Yung babae, tinuruan niya. Ngayon, ilang beses nakulong si jowa. Na ang iniisip yata ng jowang lalaki, ang nagkakulong sa kanya is yung girlfriend niya na tinuruan niya din. Mm. Kaya nung time na nakalabas na yung lalaki, yung friend ko lalaki, pareho ka naman silang friend. Ano, siya naman na nag-report dun sa baba. So, pero hindi natuloy kasi yung tatay ng babae may connection dun sa barangay, sa polis. Mm. So, yung joy. Grabe naman yung barangay ninyo. O, puro adi. Kaya nga dun ako natutunak eh. pero ako meron akong ano, message kay Maria. Kasi, ang tawag dito, yung pamangkin pala niya, eto, kasi merong article sa GMA noong May 1, 2019. Mm. Ayan. Send namin sa ilay. Sabi mga celebrities daw that we didn't know battle drug addiction. Ayan. Mm. Eh yung kapatid pala ni Maricel Soriano na si Meryl Soriano,
Hindi niya kapatid yan. Hindi, anak ni Willie Rivilla yun. Oh, meron. Ay, kapat, oh, Mary Soriano is the daughter of Wawa Win. To Beck, si Beck Soriano yung kapatid niya, no? Who is sister of, then, oh, tama, sorry, pamangkin niya si Meryl. Yung nanay ni Meryl, yun yung kapatid ni Maricel. Oh, si Beck Soriano. Who is the sister of Diamond Star Maricel Soriano. Ito si ano si Meryl. Oh, si Meryl para ano? Anak ni Willie. Naging addictus din, addictus pala to. Kasi nga ganto, alam mo dun sa barangay namin. Oh. Di, ano? Meron naman isang pamilya, yun nga, naging addictus yung anak niyang babae. So nasaktan siya, pero hindi alam ng anak niyang babae na yung tatay niya is nagbebenta pala ng drugs. Ay! Kaya biglang boom yung buhay. Kasi meron siyang isang ano lang, yung parang ano siya, nag-host lang siya sa mga circus, ganyan-ganyan. Pero naloka sila, may bahay, lupa, dami na ganyan. So maraming ano yung pala, may sikretong ano, business pala tong si tatay. At kaya na ano din sa droga yung anak. Ako nga. Ay! Binulong na. Okay. Sinayin ko na sa'yo. Bakit binulong na lang? Yung boom niyang gano'n na ang biglang dami ng pera niya dahil dun sa ex-en nang nagbebenta siya ng drugs. Ayan ay, talaga? Eh, di ba close to close to kayo? Siya yan. Goodness! Di ba nakakalok? Pero I think ang eksena ng buhay ay gusto ko naman, ano? Sa artista naman talaga, common naman talaga yan. Hindi ba? Common talaga yan sa kanila. Parang sinasabi ko kay Joy kanina, alam mo na, sa mga alta, you don't belong kapag hindi ka nagko-cash. Sa party. Kaya nag-party-party mga alta. Party naman. Tapos may isang room doon na magkukukas ka. Kung maga parang, pag hindi ka gumamit, ang corny mo naman, bakla, umuwi ka na nga. Kasi nga, kasi syempre, no, pag sa adikan, pag merong hindi addict dyan, nakakapraning. Oo. Kasi baka magsumbong or ganun. Yes. Bakit yung nagalit sa'yo si ano, Pagong? Kasi ina-expect niya na kasama kanya tapos ayaw. Siguro feeling niya na parang lokalit tong Pebbles na to. Ina-expect ko pa naman. Makaka-jamming ko siya. Oo. Ina-expect ko naman sa service niya na kami Pebbles. Sabi ko nga, if nangyari yung panahon na yan na nagaganyan sila tapos nagaganyan ako, uubusan ko sila, wala matitira sa kanila, saka mapapaning sila sa akin, magaling ako mamraning kapag mataas ang tama. Di ba, ito nga ang sarap mamraning ngayon, no? Kasi alam mo may mga amats to eh. So, yun nga lang din, delikado kasi hindi mo alam ang tama ng mga yan kung may amat, sino mahirap, no? Pero, ako alam mo. Oo, lang. Basang-basa ko sila. Basang-basa ko sila. Amat nila, sex na. Diba, katulad nung si Onani nagpa-interview, tapos maraming, ano, pinaglaroon siya sa interview, tapos kinabukasan, nagbisibisihan na siya, nag-copying, bibon-copying. Amats na amats. Amaan na yan, ang amats niya noon na, naku, nabukayo akit. Nabukayo akit sa mga galaw-galaw ko na nakakemi ako. Mahawak ko sa buhok, maganda sa ilong. Tapos, hindi lang ganyan. Makapakitang gila sa... Kasi ganyan ako dati. Predictable yung behavior, no? Nag-kekena ako nung araw sa Japan. Ang sipag kong pumasok. Kasi yun yung amats ko eh. Kailangan, naka-makeup na akong ganda ko. Pak, maganda ako sa show. Tapos pag wala ng amats, napasita na ako. Isang linggo akong absent. Hindi ako makakapasok. Ganda ako nakabangon. Ngayon tatanggalin ako sa trabaho. So para hindi ako tanggalin sa trabaho, kailangan ko magpakita ng gilas. Dohan, ang ibig sabihin ng dohan, papasok ka sa club na may kasama ka ng customer. Araw-araw, ganun, tatlo kasama kong customer, apat, pak, shit. So hindi ako tinanggal. Ganun yung ginagawa nila ngayon. Napapansin na tayo, wala tayong ginagawa. Napapansin na tayo ng mga tao, napapansin na tayo ng mga chismosa sa barangay. So kailangan natin gumalaw. Kulang na alam, maglinis siya ng kubeta sa loob ng barangay para masabi niya. Hindi siya tamado. Hindi siya tamado. Tapos di ba yung ama sila, mag-date tayo, pakita natin, sweet-sweet tayo. Halika-dali, pakita natin, na-close pa tayo. Magtukyo tayo kasama mga poodle. Aminin nyo, sino nag-post na, bakla mag-moisturizer ka, dry na yung pes mo. Ikaw lang ang nakita kong alta na may apat na layer ang leeg. Nagpapa-IV na ngayon! So, tinitingin siya sa mga post natin. Oo. IV clinic yun eh. Oo. Well, na IV yun eh. Ay, may IV. Well, oo, IV clinic yun na. Well, ang ano ko naman dyan, no? Baka hindi naman kasi IV ang kailangan mo.
baka rehab, alam mo yun, na parang, pwede pong rehab muna bago IV. Pwede, kasi. Mabuking kasi. Kasi naman. Ang ugaman dyan is, Doc, ano bang maganda sa kutis kahit gumagamit? Ah, ganun ang tanungan. Dapat ako tinanong niya. Aray ko. Nabarbis sa lawin ko na. Natatawa ko. Alam niyo, ang ganda pa na sumama sa barangay niyo. Ano? Oo, nakakaalod. Ay, may naabot kami ng alas 4 dito. Kaya kami naabot alas 4 dito sa barangay. Masaya dito. Pero yun na nga, na parang, ang ano kasi niya, ni is, una-una, hindi mo dapat ginawa yung interview. No? At na nga, sabi dun sa parang, ano nila. Hindi, parang, alam mo, lahat ng dumaan sa ganyang mga pagkakataong ganyan, alam ang mga galaw ang ganyan. Kaya, huli-huli ka, girl. Ano, maganda eh, yung pag, ganun pa lang sa ilong. Ah, yung lahat. Yung ganun ba siya? Oh, ganun ba siya? Sa video yung na, sa video ni Maharlika, ang haba ng hagod. Yung gumana siya. Saan? Yung binati niya siya, hi Maharlika. Hi Maharlika, I'm just kinemic. And then, gumagod. Tapos, ang pangit. Ito ganyan nga, papanood nyo nga. Hindi ko napansin niya. Hindi kasi yung pinuot yung hi Pebbles, tapos nag-Maharlika challenge siya. Pebbles challenge si Maharlika na. Uh-huh. Pinuot niya naman yung kanya, yung, tapos naka-hashtag pa nga, Maharlika challenge. Mm-hmm. Ay, isa siya, parang ganun. Kasi 'di ba parang ugaling-ugali nito ni ano ni Lisa na nagse-send ng mga videos. Yes, oo. Ayun. Ay, hindi. Hindi yan din niya. Sa Maharlika Network. Ang haba ng hagod na. Agad ang sinabi ko. Tapos minessage ko ng mga dati ko mga anak na nagaganyan, nagko-cash. Sabi niya, Madira, si Ismax ano ha. Batak ng time na 'yan ha. Sabi ko, napansin nyo rin. What's sa reels? Kasi hindi ako. Ito. Hi, Maharlika. How are you? I got your message. I'm here now in Baguio. I need to take long walks and think how the next 6 years are going to affect my life. But I just want to say hi to you and wish you well. I don't know when you're leaving. I'm going to stay for a couple of days. So if I don't get to see you, I just wanted to thank you for taking that long trip to the inaugural. I hope it was worth your time, and I'll see you soon, okay? Thanks for all your help. Bye-bye. But, aray, kasi baka naman sabihin nila, ay, hindi naman yun, no. Hindi naman yun. Manirisim yan ng ano? Manirisim ng gumagamit yan. Ganito kasi yan. Kaya nga napansin ko, yung isa naming, isa sa member namin dati nila, isa sa mga kaibigan namin. Nung nagla-live na siya, mahilig na siyang linulutok yung lema. Tapos, ganun ang ganun sa ilong. Sabi ko, ay tangina, gumagamit to. Kasi ganito yan. Ang kokash, explain ko sa inyo. Tagal mo na dyan. Si Lance, hindi kasi gusto ko lang sabihin, Lance Lee, ano na po kami, bago na po religion namin. Kami na po ang tamang anti-China. Huli ka na po sa balita. Tamang anti-China na po kami. Tagalim mo na si Lisa. Ayan. Tapos, ganito. Ang kokas po kasi, hindi katulad yan ng buo. Po kasi, umuusok. Huwag mong buuin kasi baka ma-report tayo ng ano, promotion. Ang bato, umuusok yan. So, hindi mo man siya padaanin sa ilong kahit sa bibig lang, matik yan pumapasok sa katawan mo. Hindi tulad ng kokash. Ang kokash, dadaan sa ilong mo, papasok sa loob, pupunta yan dito. Pag dinura mo, kaya gagawin pa dyan eh. Grabe yung gahak mo, tatalakan ka ng kasama mo. Alam mo kung bakit? Dinura mo yung kokash. Lululunin mo siya dahil hindi yun plema. Kaya pala grabe ang makagahak. Hindi ba gano'n yung pagkagahak niya? Hindi tinudura. Sayang. Dahil kapag ang kasamahan mo, mga magagaling gumamit. Alam mo, hindi pumasok sa isip ko yan. Kasi hindi ko na kasi nandoon ka na lang ako na sinasabi mo, gahak ka ng gahak. Pero nung pa siya nililink noon sa kokash. Kasi diba nung inaway mo siya noon, yun ang isa sa mga ano mo sa kanya, gahak ka ng gahak, tapos nilulungo mo. Pero hindi mo pa siya nililink. Tapos ngayon, naisip ko nga, ay, ako nga, no, na parang gahak ka ng gahak. Ay, super na-offend sa'yo. Saka, yung mangungulangot sila. Na-offend sa'yo kasi sabi, gahak ka ng gahak, tapos nilulunod mo.
Hindi ko nagsabi noon, si Pebbles nagsabi noon. Ah, okay. Siya yung nagsasabi. Pero nga, sabi ko, kasi wala naman siyang ganun before eh. Di ba? Di ba? Wala. Di ba noong 2016, 17? Magalas kami magkasama siya, ano, live ah. Wala naman siyang ganun. Ngayong manirisim niya, kasi hindi ko ini-expect na, nung nalang, ay hindi, matagal sila magkasama sa isang bubong for almost 2 years, biglang pumasok sa utak ko na, napadaan kasi yung video niya, pinanood ko sa bubong, ay putang ina, gumagamit to. Nung nakikita ko na dumadaan siya, tapos gumagano sa ilong, ay, gumamit to. Kaya hindi pwedeng mawala sa sirkulasyon si Barney kasi maraming lalabas. Hindi ko, hindi ko kasi napapansin yan eh. Kasi... Wala tayong ganyan noon. Kayo, pag nagkakantok, panoorin mo, walang ganyan. Yung biglang lululin. Paano? Tapos lululin. Kasi yung kanto kasi nila nun, very lucid yung ano. Pero kahit na. Yung kung gumagamit na siya noon, may manirisim na siya. Eh ngayon, bigla siya nagkaroon ng manirisim. Eh yung ano, yung sinagot niya ako noon, yung nasa ano siya, nasa, yung sinagot niya ako noon, January. Yung sinabi niya, kung kasing sipag lang kita. Yun din yung napansin ng mga tao, bakit lapot na lapot si... Sabi, bakit daw lapot na lapot si Barney? Oh, eh, winter sa... Winter. True. Saka pumayat siya that time, hindi ko rin yung naisip. 2 years siyang nakatira. Sabi ko, oy bro, at siya mo. Ako, ay, ano ko, may alam din to. Talaga, anong nakita mo siya, sinabi mo, ang payat niya? Oo, sinabi ko, ang payat mo ha? Kasi madalas kami mag-video sa Viber. Oh. Tapos pag nagba-Viber kami, nandun siya sa Benguet. Mm-hmm. Ano, Ken, kung nakikinig ka, Ken, ang dami-dami na naghahanap sa'yo, Ken. So magparamdam ka na sa live dahil ini-email ako ng mga tao. Sino si Ken? Eh, yung umakyat sa amin before na ang dami. Masyala, parang alt. Noong boses ako, ano? Parang ano, Sas? Sabi ni Pixie, malakas din ang fentanyl. Alam nyo, pag addicted ka sa fentanyl, patay ka na. Oo. Alam mo ba itsura ng addict sa fentanyl? Hindi makalakad. Oo. Tapos nakokontort yung mga katawan. Diyos hindi nila, yung talagang yung BBM support, kasi hindi nila ang pinapasabi. As a bato ni Darna, makikita mo yan sa kutis kapag hindi tumitigil. Lalo na kapag sinasabayan ng alak. Maitim ang kutis nila, maitim ang mukha. Kiyawti. Kaya pala, maitim yung ganyan yan. Oo, maitim ang mukha. Pero leathery, yung parang leathery na yun. At kahit paghubarin mo, di ba tayo minsan maitim yung pes natin, pero pag naghuba tayo, yung pet natin maputi. Kasi hindi naman naarawan. Okay. Sila, paghubarin mo, pantay na maitim. Bakit? Ibig sabihin, the liver, the kidney, sira ano na. Mm-hmm. Kasi todo. Kasi pag nagbabato at nagkukukash ka, kasi hindi ka nalalasing eh. Kaya inom sila ng inom ng alak. So, hindi naman yung kokash, saka yung bato ang nakasira dun sa liver nila. Yung pag-inom nila, alak, saka pag-yosi nila ng walang tigil. Pag nakaganyan ka kasi, patay sindi ka ng yosi. Mm-hmm. Tingnan nyo yung mga, ano, yung mga alcoholic, diba? Ang iitim ng kutis, ang pangit. Sunog. Parang sunog na kasi yung liver nila eh. Mm-hmm. In fairness! Mm-mm, hindi actually, kita mo ko, inaamin ko yan sa social media na ilang taon, sa mahigit 10 years ako tuloy-tuloy walang tigil na gumamit niyan dahil sa trabaho ko. Mm-hmm. Pero, hindi kasi ako nag-iossi, saka umiinom ng anak. Hindi mo sinabayan? Hindi. Hindi yan yung explanation, ano, Nay, kung bakit hindi ka umabot dun sa gano'n. Oo, kaya yung kutis ko maganda kasi hindi nasunog yung ng alak at sigarilyo, yung baga ko kasi sa liver. Kasi itong mga to, sabay yung alak at saka sabay. Oo, tatlo pinagsasabay-sabay nila. Tapos puyat. Hindi ka wala ka rin yossi. Wala ko yossi, takong yossi. Minsan lang ako nag-iossi, minsan yung kapag siguro once a month, yung kapag medyo stress lang ako. Pero hindi ako nag-iossi talaga. Uh-huh. Nakakaloka yung ano, no? Yung panga ni Diamond Star. Kanina. Yung sa pinost ni ano. Parang panga din, kung paano gumalo yung panga ni, ano, no? Uh-huh. Nicotine. Pero yung kay, maano yung kay... kay Maricel. matindi yung kay Maricel. Kasi, watch natin. Oo. Pinusto niya na yun, Sas, eh. Sa bahay. Ito po, si Ewa po. Si Shell. Of course, kasi alam mo nga kung nanay nito.
Binigay sa Monday na. I can't remember. May hada lang mo dito. Umpisa mo ulit, girl. Umpisa mo. Ito, ay, ayan. Sige na ka, ano yan. Si Shay na sa bahay. Ito po. Si Shay, wala. Sorry, Shay. Si Shay. Of course, ako. Oo, kasi alam mo naman ako nanay dito. Di ba? Monday na. Kasi mag-shooting. Kaya ano pa yung hada lang mo dito? Yung pagkakasabi niya ng Monday na, may extra move dun sa Monday na. Meron mga unnecessary move. May hagod. Meron siyang hagod. May hagod. Monday no. Parang, nakakaloka. Kayo ba, ano, naisip niya na, yung sinasabi ng limang features, kumagan pa ako sa ilong talaga, ha? Yung sinasabi ng limang features, kasama si Pagong doon o hindi? Yung... Kasama sila? Si Pagong, yung jowa. Kasi ako para sa akin, yung magjojowa na yan. Yung limang features na sinabi ni Jonathan Morales, na may pinakita sa kanya, di ba, na limang litrato. Na, di ba, ang yung pasabog ni Mother Dragon noon, yung unang interview niya kay Jonathan Morales, ang sabi, ano ba yung mga proof na binigay sa'yo? Kaya mo ginawa yung mga report na yon. So, sabi ni, di ba parang sabi ni, wala po ba sa'yo mga ebidensya? Wala po ba sa'yo mga picture? Sabi niya, kumuha siya ng mga testimony, kumuha siya ng mga kinembot, ganun. Tapos merong mga pictures. Ito yung pictures daw, lima. Kasi yun ang tanong. Mga lima lang. Ang tanong, wala pa ba kay Maharlika? Oo, at sino yung mga nasa pictures? Oh, kasi si Mahart, di ba sabi nga ni ano ni Morales na ano yan eh, isang folder yan. So imposible yung hindi magkakasama yan. Hmm. So alam mo naman kinuha lang yung pre-op report tapos yun lang yung photocopy or sinend kay Maharlika. Eh hindi ka kasi nakakausap si Maharlika kung ano ang ano niya eh. Oo naman, iniisip ko. Bakit sila napunta doon sa unit ni Diamond? That time, ang jowa ni Diamond is yung siopatembang ni Pagong. Mm-hmm. Diba? So, ang nagkaroon ng connection dyan, kung bakit napunta si Kuting doon sa bahay ni Diamond, dahil yung jowa ni Kuting, si Pagong, at saka yung jowa ni Diamond, magkapatid. Okay. So, magkakadyan silang apat. So, tingin mo kasi nandun siya sa picture? Oo. Pero ito yung time na hindi sila magkasama, di ba? Ito yung time na meron... Hiwalay sila. Oh. 2012? Ano? Yun daw yun, yung time na... So, kung yan yung time na yan, ang isa na namang conclusion ko, the informant, is si Pagong. Ay, kasi... Oh! Shit! Pwede! Sandali! Ulitin mo yung train of thought mo nun. Ang sabi kasi ni Joy, ang sabi ko kasi, si Pagong, pwedeng kasama sa party nila kasi ang jowa ni Diamond, kapatid ni Pagong. So, sino magbibigay ng connection sa dalawa para mag-party-party? Sandali lang. Kailangan pa-paketin si Maharlika. Nanonood daw si Maharlika. Hi, Mother Dragon! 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 Teka, mag-send ako ng dito. Halo ka, makapag-chikan ka sa barangay. Pwede tayo talaga. Explain. Nakuha ko yung sinasabi ni magaling ako sa ganyan yung mag-connect-connect ng... Okay, ulitin mo. From the top. Okay. Ang nakalagay sa PIDEA confidential na papel, pangalan lang ni Kuting at ni Diamond Star. Hmm. Pero may limang litrato na nakita si Morales na iba-ibang venue at iba-ibang tao, which is hindi niya pwedeng banggitin yung pangalan kasi... Hindi naman yun yung nakalagay sa report. Dalawang pangalan lang. Ang naisip ko that time, paano nagkaroon ng koneksyon si Kuting at si Diamond Star na mag-jamming? Unang-una, hindi naman artista si Kuting at hindi naman politician si Diamond Star. At that time, ang jowa ni Diamond Star is kapatid ni Pagong. So... So, ang unang pumasok sa isip ko, yung limang picture na yun, kasama si Pagong, jowa't jowa, magka-jamming. So, parang doon sa limang picture daw na ano, ang sabi ko, hindi po pwedeng kasama si Pagong kasi yung time na yun, hiwalay si Pagong at si
puting girls eh. Alin? Yung pala yung time na nang bibilat si nang yung time na nang bibilat si Kuting. So, ngayon, naiba na yung conclusion ko. Ang informant, si Pagong. Kasi di ba na... Bakit inayos ni J.O. pinakiusapan yung... At saka wala yung Shupatembang. Diba? Oo. Wala yung Shupatembang dun sa report. Hindi na-report yung Shupatembang kasi Shupatembang niya yon. At si Barangay Tanod, ilang beses na rin niya sinabi na yung lumapit sa kanya ay hindi naman intensyon na ipakulong. Diba rehab lang? Siya ang informant. Kumbaga parang, ay gusto ko lang itong anuhin, gusto ko lang itong pakinggan. And the reason why si Diamond, si Lenny ang in-endorse dahil baka nga yun ang ginawa nila dati. Na nireport sila. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Ay, naku. Bakit naman nakialam si ano, si O? Kasi diba, kumbaga parang siya yung mataas ang posisyon ng... Bakit nakialam si, no? Si... Si O. Si O. Yung ka-ano, ka-partner niya sa business ni Pagong. Oh, ba't pinigilan ni O? Bakit pinigilan ni O? Eh, ka-partner yan ni Pagong. Kasi nga, ang gusto ni, di ba, ang gusto, ang hinihingi lang naman ay, ano, ang tawag ito, ang hinihingi lang naman ay iparehab. Eh, kaso nga lang itong Barangay Tanod, Gina G, ang gusto susugin hanggang drug ring. Kasi ang diba? Iniisip ko dyan, kung ilalabas nila yung informant o hindi. So, iniisip ko, sino kaya kundi politician, artista ang informant. Pero feeling ko hindi si ano, pero feeling ko hindi si Pagong ang informant. Oo. Baka pwede naman na nag-utos lang siya sa iba, pero siya yung nagsabi. Ako na feeling ko talaga ang informant dyan ay baka isa sa mga jowa ni ano. Baka isa sa mga babae ni Kemelar. Ni Kuting? Baka yung nga yung tunay na asawa. Hindi. Girl, sa tingin mo ba si Pagong eh may issue siya tungkol sa chorba? Wala. Sila nga ang chorba ng chorba, di ba? So, oo. So I don't think yan yung issue. Feeling ko siguro itong si Kuya. Kung yan yung panahon na jumo-jowa siya ng iba, nagka-jowa siya. Tapos yung jowa niya is ayaw niya na naggaganyan si Kemelar. Kaya siguro sinumbong sa okay, ang informant ex-GF ni Nightlife King. Maraming bars. Si Nightlife King, maraming bars. Ex-GF ni Nightlife King. Sa BGC King. At Makati. Dati. Sino si Nightlife King? Si, ano ko ting? Eh, may BGC na ba that time? Noong 2012? Meron na. Ah, ito nga, nakakaloka. Kasi di ba may mga lumabas na picture na itong si Kuting ay nasa bar. Yung bar na yun, Valkyrie yun eh, di ba? I don't know. Yung Valkyrie, yes. I don't know. I don't frequent this place. Oh, alam ko, yes. Ito. Teka, meron akong, nag-post ako dyan eh.